Welcome back guys sa aking YouTube channel. Ngayon po ay magluluto tayo na Sizzling Tokwa. Ayun yung tawag ko. So nahanda ko na kanina yung mga ingredients. Ngayon naman ay prito na tayo ng ating tokwa. So huwag po natin masyadong iprito or yung sobrang toasted na tokwa. So yung sakto lang po ang dapat natin gamitin. So magpapainit na po tayo ng mantika at tayo pong lahat ay magpiprito na. Yan na po, mainit na po ang ating mantika. So ilalagay natin ang ating tokwa. Ay, narinig nyo ba guys? Oops! Ano to? Papudulan. Yan. Kumagdag po natin ng kaibigan. Kaya natin ang isa. Hindi nag-ibigot-bigot. Yan. So, alalayin lang po natin na guys. Yung ating tokwa. So, i-fry natin siya. Huwag masyadong madami. Okay na yun. Yan. Pakita ko sa inyo. Okay. Yan po. So, hindi na siya dumidikit. So, ibig sabihin, sakto yung init natin. Okay? Yun, o. Ayan. So, alalay lang po tayo. So, alalay lang po tayo sa pagpiprito ng tokwa. Kasi mamaya, pag pinaghalo-halo na po natin lahat ng mga ingredients ay i-fry natin siya ng 5 to 10 minutes. So, maluluto pa rin siya. Ayan, hello guys. Ayun na po, niluluto na po natin ang ating tokwa. So, ayun nga. So, naisip ko yung lutuin ito dahil paulit po mga ulam sa bahay. Ay, decided na magkaroon ng bagong lutuin. Yan guys, nagpapainit tayo naman ng mantika, ng kawali. So hindi tayo gagamit ng mantika dito. So lulutuin lang natin ng 5 to 10 minutes itong ano natin. Wait lang to.